Kumusta kayo guys? So, this video, pag-uusapan natin, bakit nga ba maraming takot sa kaso? So, ang nakikita ko dito yung una, yung pag-uunawa natin sa proseso ng kaso. Okay? Pag sinabi natin kaso, ang naiisip lagi ng kapag wala kang alam, kapag hindi ka masyado oriented dating sa kaso, yung kulong. So, pag sinabi natin, uy, may kaso ka. So, kulong agad yung naiisip ng bawat isa sa atin or ng bawat Pilipino na hindi masyado aware sa proseso ng kaso. Tandaan po natin na mahirap magpakulong ng isang akusado, lalong-lalo na kung ang binibintang mo ay hindi konkreto or tinatawag natin walang masyadong matibay na basihan. So yun yung una, no? Ganito lang to, kwentuhan lang natin, wag na natin gawing komplikado, no? So isipin na lang natin yung nakikinig ka, nakikwentuhan tayo, no? Kapag naisip natin na may kaso, so, siyempre, mahaba proseso. Depende sa kaso, no? Kung mabigat na kaso, diretso na sa MTC. Kung medyo mababa naman, dadaan yan sa barangay. Okay? So, sabihin natin yung maliit lang na. So, siyempre, dadaan yan sa barangay. So, sa barangay, dadaan yan ng mga at least tawag, mga 3 times bago ma-issuehan ng Certificate of File Action. Did you imagine sa barangay pa lang ay magkakaroon na ng kinatawag na abala? Diba? Yung tatlong makakataong sunod-sunod na yon ay hindi madaling ano yon gawin, lalong-lalo na kung isang tao ay nagtatrabaho or busy. Diba? Pero kung isa ka naman legit na tambayers, ay madali yun kasi always lagi kang available. So, kapag umakyat na yan sa sa MTC, so another, dadaan ulit sa proseso yan. So, filing, affidavit of complaint, tapos subpoena, counter-affidavit. So, magkano ba? Pag dumating ba doon? So, may bayad ba agad kapag ikaw ay isang, sabihin na natin, in this time, filing or respondent. So, almost halos may bayad siya pero minimal lang. So, magkano, no? So, yung last filing ko ng kaso, ang nagastos ko more or less sa isang suspect, yun ay warrantless arrest, maliit na kaso. More or less ang nagastos ko mga 1,000 pesos, higit kumulang, 1,500, gano'n. So, dito kasi sa amin, babanggitin yung cities, no? Kasi nakakaya naman. Kapag dala-dala mo yung suspect, bago yan i-detain, ipapamedical mo muna. Yung medical na casual na for detention. So, magano yun? 850 pesos per head. Tapos, kung nagpasa ka ng affidavit of complaint, sabihin natin, i-generic na lang natin, more or less, 500 pesos magastos mo sa photocopy. So, hindi po lahat na presinto may bayad yung photocopy. I think meron silang photocopy. So, ipapotocopy mo sa labas. So, yung photocopy naman, depende, no, sa area. Meron sa panahon ngayon, mayroong piso, mayroong 150, mayroong 2, o mayroong 5 peso. So, kung medyo magandang kopya, 5 piso ang isang per page. So, nakadepende po yun. Kaya hindi natin malalaman. So, nakadepende kung saan kayo magpuputo. Kaya kung color dyan, mahal yun. 20 pesos yun. So, yun po. So, bago yung maipile sa fiscal, so, yun ang gagastusin mo, more or less. Gano'n na ba? 1,500 plus 800. So, 2,000 plus. So, yun po yung minimal na gastos na sinasabi natin. So, hindi natin kailangan kaagad. Hindi mo agad kailangan ng both party ng abogado. Kasi mayroong stage na sa kaso ay inuoblig ang abogado sa sa korte na. So in this process, hindi mo pa kailangan ng abogado. Kailangan mo lang ay sumagot na maliit na complaint. So yan po ang proseso ng kaso. Kung gastos, so may mga minimal na gastos yan. So pag nasa ano naman sa regular filing, so siyempre wala kang suspect. So, nakaminus ka na doon. So ang babayaran mo na lang ay yung affidavit complaint. Tapos photocopy para mag-provided ka ng ilang. Bakit ba marami ang photocopy? Kasi po mga ano 'yon. Kung hindi naaalala ko, ang isang dokumento magpo-provide ka na 8 copies hanggang 10 kopya. Tapos ipapasiner mo 'yan, hindi pa kasama 'yon. Maliit lang naman. 'Yun po yung pagkakastos, no? By the way guys, so isingit ko lang, no, kung kailangan nyo na servisyo ko, so gumawa po kayo ng ano, magpa-appointment kayo, at willing po akong assist kayo, matulungan kayo. Kung may problema man kayong legal, kung gusto nyo makuha ang aking servisyo or idea. Sa mga hindi bago lang sa aking channel, no, ito yung online criminologist nyo na pwedeng mag-assist sa inyo na free. Diba? Yun. So, huwag kayong matakot, lalong-lalo na kung maliit lang naman yung complaint. At lalong-lalo na kung wala naman talagang kayong kinalaman. Marami kasi dito takot. Ang sa level pa ng barangay, minsan, tatagaan na ng ano, tatagaan na ng presyon, ng aridlo. So, kawawa naman kung lalong-lalo na kung respondin ka at wala kang idea, konting naipon ka, babayad mo lang doon sa walang kwentang complaint. So, kunin nyo muna ang mga serbisyo ng katulad ko, abogado, o magtanong muna kayo kung ano ba ang nararapat bago kayo magbitaw ng malaking halaga. Kasi yung iba talagang nagpapail ng kaso ay intended for negosyante. Magpaariglong malaki kahit malalaman sa katotohanan yung kanyang hinahabla kasi nga yung kabilang panig ay takot bukod sa takot kaya natatakot kasi kulang sa kaalaman. So stay tuned sa ating channel para from time to time nagla-live tayo. Kung may time ka, manood ka ng video ng mga ganito para unti-unting na-uorient kayo pagdating sa... Tandaan nyo, ang kaalaman ay hindi lang yan para sa'yo. Protection mo yan at sa mga pamilya mo, pamilya natin. At extended sa mga kaibigan, kakilala. At sa tulad ko. So, yan. Huwag kayong matakot sa kaso. Intindihin nyo lang ang proseso at alamin. At kung mayroon ka ng Wi-Fi, so, kailangan mo ng additional security, di ba? Kasi kung wala ka sa bahay, iwan mo yung mga bata. So, may recommended tayong link dyan. Bumili ka ng CCTV bulb camera. Kung gusto mong mas madaling AC installed. At siguraduhin mo kung bibili ka ay mayroong memory slot. At least 32 gig ang ilalagay natin mo dyan or 128 gig na memory slot para hindi ka na magbabayad ng cloud. Kasi yung clouded, kapag wala yung CCTV memory slot, nag-range siya na $2. Mahirap ang magbayad. Kaya siguraduhin mo may sapat na memory para automatic may scenario, may review ka na. At pagkatapos, kahit nasaan ka man, so, makikita mo yung bahay mo, makikita mo yung kapitbahay mo na sismusa. Kung nasa outdoor yan o nasa indoor. Di ba? Napakaganda. Kasi simple-simple ka lang. Android, cellphone mo. Pwede mong i-connect sa CCTV mo, makita mo yung bahay mo. Mabantayan mo siya. Lalo-lalo na kung walang tao. At siyempre, kung i-upgrade mo pa, kabitan mo pa yan ng mga sensor lights para automatic kapag may na-detect, mag-iilaw sila. O, di ba? Protektado yung bahay mo kahit walang tao. Mahirap manakawan, di ba? Pasukin. At pag pinasok ka, deterrence yun. So at least niyan yung ina-apply natin sa bahay natin kapag walang tao. So pwede kang magsigaw. May two-way audio pa yan. Sigaw-sigaw ka pa doon. Kalaan mo magnakaw, simple. May tao. Ayan, maraming salamat guys. Ini-encourage ko po kayong kung gusto nyong ganitong topic, kaso medyo sakit nga lang sa ulo at hindi ito masaya, no? Anyway, nakakasaya naman. Kasi kung ma-resmas o malalaman mo yung proseso ng kaso, so marami kang matutulungan, marami kang ma-advise. Okay? At saving life and money dito sa ating channel. Kasi sinisave natin. Kasi mahirap kitain yung pera. Mabibigla, mawawala lang sa isang iglap. So, siyempre, disiplina na rin para iwas kaso. So, maraming salamat. At click the link dyan sa baba kung gusto nyo ng CCTV. Maraming salamat. Thank you for watching.